Ano pa kaya?
Ito yung ginawa mo, Day? Ano? Baka maiano. Basta ko na lang yun, oh.
Los 10:30. Ingay na. Dili man ko. Dinig na dinig yan sa... May bubuhok sa'yo to? Ah, bubuhok. Sino yung ano? Hindi na ako supply. Hindi na ako supply. Hindi na ako malis dito. Ito naman yung ginawa ko. Ito na nakain kasi nagkape na ako sa taas. Ba't naka-ano to? Naglahat. Huwag sana nung lubat na dito pala. Hindi na. Bisa-bisa ko lang. Narinig mo? Ang ko dila ka. Ang kumbaga ito ba? Dito, likod mo lang. Tayo mo lang. Nilagay mo ng ganito yung ano. Tapos ito. Dito. Lubat na dito. Ano dahil lahat naka... Ano pwedeng tanggalin dyan? Ito. Lubat na yung aking net. Bakit kasi nakaon pa doon ang 3G? Saan? Doon. Ay, 3G. Dapat pag nakaon ang wifi lang. Ay, kaya nga. Nakaon yung 3G. Hindi ah. Nakaon. Dapat nakaon yung gano'n. Kaya nag-aano siya sa signal. Wi-Fi lang yan, Day. Oh. Ano makita mo? Wi-Fi lang yan, oh. Hindi mo pwede magsabay yan. Kala ko yung broadband. 4G. Hindi ah. Hindi pwede magsabay. Saka wala man ano yan. Ano lang yun. Magbubunga nga na naman. Sino ba nadidinig ko? Hindi ko nakikita sa timay doon. Magsisingas, hindi na ulang. Ang bunga nga ni Lina. Parang ano eh.
Mag-isa lang eh. Ang bibig. Diyos ko. Kaaga-aga pa ang gising. Ayun, ayan. Ayun, yun na. Bakit? Hati tayo. Ano ba yun? Maglagay pa ako ng pagkain doon. Ay, yung mga ano doon. Ano taon na to? 2022. Kita ko pa yung ano niya po. Napaisip tuloy ako, kailan ba to? Ay, naka. Ano ba dahil? Wala ako dahil. Nakakapag ano? Hindi po, isa rin na sa kapatid. Sige, sa dait na. Advance ka pa. Advance. Ano yung advance? Next ko na. Habang nagkakaedad, lumalaki ako. Ito kasi. Hindi na ito dahil. Ang picture ko dahil. Diba? Surprise! Nakita mo ba?
Hindi na ay hindi ko ano yung kulay. Normal lang naman yung kulay ko. Yung ito. Normal to normal. Normal rin ang tao. Kahit naman ng so, walang filter tayo. Wala na akong mata. Ay, kainin mo pa to. Kumain kasi ito tinapay. Kuhaan lang margarin. Gawin margarin mo. Ano pangalan mo sa ano? Ano pangalan mo sa FB? Hindi naman lang. Bakit hindi ka na-update? Hindi po pa rin na. Ano bang pangalan? Tulak ka ba? Hintay na lang, yung ganun lang. Matanda na nga tayo, papatandain sa pagkakas.
Parang hindi nag-aaway, no? Parang hindi nag-aaway, no? Ano ba? Ang check mo yun? Yung, ano siya, bitin siya, siya niya. Namunok siya ng feedback. Nagbit siya. Pagbaba ko ng salita. Ilang araw ko rin hindi nakainom dahil wala lang. Ano ako ba? Ay, magtagal lang na ako today. Mamaya mag-selfie tayo ba? For today's video. Ano? For today's video, dapat pala nagtiti ako. Pwede na ka. Naano ka? Habang wala pa sila. Akyat. Ay, magabi. Pag-ating pala. Hindi mo ito dyan yung baril. Sayang. Baka focus mo rin. Ang siguro ko, dyan isa na, siguro mga ano ko, para ko yung asdan, yung gano'n. Ganda, di ba dahil? Siguro ko yung mukha mo ko. Hindi malawag kung anong... Diba yung picture mo talaga? Na-surprise ka! Ay, God. Kahit sa ganyan lang. Kahit sa ganyan lang niya, okay na.
Mga mati na naman ako mo. Ano na pala? Plus 8.